Welcome back to my channel, guys. Monatology 101, si Mona po ang inyong hosts. Today ang ating pag-usapan po ay yung suggestion ni Vice President Leni Robredo tungkol po doon sa mga ayaw magpa-vaccine. Naka-headline ngayon yung sa ABS-CBN, Robredo urged government give incentives to beef up COVID-19 vaccination. Kasi nga po tinitrete ng government na arestuhin or kasuhan yung mga ayaw magpa-vaccine. So, sinasabi po ni BP Leni, bakit agad ang pataw sa mga ayaw magpa-vaccine? And instead, bakit hindi bigyan na incentive? Alam nyo po kasi dito sa US, ang mga Americans, yung mga ayaw magpa-vaccine, kahit ngayon po may boost, yung pa-booster, nag-offer ang government ng incentive na $100. Bibigyan ka ng $100 kung magpapabaksin ka. So, ganun din sa booster po. So, noong nagpa-booster ako, actually, third shot ko, Pfizer, kinabukasan lang, nag-offer na ang government ng incentive na $100, sabi ng asawa ko. So, sabi ko nga, naku, sayang naman, sana pala, nag-intay pa ako ng konti para may $100 ako. Pero ako, hindi ko iintayin yung talagang gusto ko po na maprotektahan ang sarili ko sa, mula sa COVID-19. So, makikita natin kung gaano kahusay talaga si BP Leni. Iba talaga yung kanyang mga idea, ano po, na ayaw niya talaga lagi ng mga karahasan, you know, yung bakit nga naman aarestuhin kung makukuha naman sa diplomasya, hindi po ba? So, ewan ko, bakit hindi yun naiisip ng gobyerno Duterte na siguro nga, ayaw nilang magbigay sa tao ng pera, samantala, yung mga iba-iba dyan, you know, kumbaga, diretso lang naman sa bulsa nila yung mga taxpayers, yung mga pondo para sa COVID-19, kinukupit lang naman nila. So, bakit nga naman hindi pa ibigay ito sa mga tao bilang incentive para naman maganahan yung mga tao na magpang-vaccine, ano po. So, gustong ipa-implement to ng mga sa Metro Manila at sa Calabarzon na yun nga, hindi pwedeng lumabas mga walang vaccine and i-aresto kung sila ilalabas nang wala naman silang bibilhin na pangangailangan na basic commodities. Pero iba yung strategy ni BP Leni. Nagbigay sila ng incentive doon sa mga ATAS noong araw na parang may mga skeptic sila. Nagdududa yung mga ATAS na magpa-vaccine din. So, ayun, ginawa nila to. Hindi lang klaro kung ano yung binigay nila by pagkain or pera, no? So, very successful dahil maraming nagpa-vaccine noong doon sa mga ATAS na yun. Sabi pa ni BP Leni ay, we need to think about how to convince people. We shouldn't be immediately punitive. Oo nga naman. Talagang iba pa rin ang pag-iisip ni BP Leni, ano, para talaga siyang nanay na, teka muna, huwag mo na parusahan, baka naman makuha pa sa diplomasya yung mga tao, ano. Suggestion din po ni BP Leni na dapat mag-update ang government sa contract tracing kasi nga, you know, masyadong contagious tong Omicron, you know, and sabi niya, kung umpisa magulo lang ang contact tracing, understandable, pero 2 years na tayo, parang walang excuse na di maayos until now. So, yun ang suggestion po ni BP Leni, which is, I agree na tama lang naman, hindi po ba? Pero kung minsan kasi, yung iba dyan, no, parang walang karapatan na mag-suggestion si BP Leni sa gobyerno. And minamasama pa nila yung mga ganitong magaganda. Salamat po sa panonood and sana po mag-ingat kayo dyan and please follow my vlog every day and don't forget to like, subscribe, comment, and hit the notification bell para po lagi kayong update sa aking mga vlog. Salamat po and have a great day.